Ayun, Kawaremix. Dahil may bagyo ngayon, nandito nag-ipon-iponan, nagbumubuo ng Waremix TV vlog. Ayan, mga Waremix. Ayan lang po na ano. May bagyo. Tangil lang konti. Mga Waremix. Hindi makalaot dahil may bagyong Florita. Dito ngayon ito, gitar namin ni Paring Cards. Nagpangita rin kami kahit busy. Yung baista namin si Rimar. Siyempre, hindi mawawala yung tuba. Galing Samar pa yan. Ayun, Tiyo. Tuba. Diba? Galing Samar pa yan. Dala to ni Waremix for din. Kamera namin. Galing Tatabunan. Barangay Tatabunan. Eastern Samar. Yes. Kaya ito ngayon, happy muna kami dahil walang laot, may bagyo. Bagyong Florita yun, itong drummer namin si Waremix ulit. Dito kami ngayon kasi may bagyo. Baista, Waremix Rimar. Ito yung lead guitar namin, Waremix Card. Oh, tagay. Laging busy yan sa trabaho. Kaya ngayon lang kami sama-sama muna. Nagkaroon kasi ng sama ng panahon, wala nang mga hanap buhay, tambay muna. Ito, nag-happy kami dahil Pulutan namin, Toyo, Dilis. may pasalubong si Waremix for din na isang container na tuba galing Samar. Pulutan namin, oh, dilis Saan na. galing yung tuba, Tiyo? Saan galing? Sa barangay Tatabunan, Talalora, Samar. Waremix for din. Kanina lang dumating yan, mga tanghali, mga alauna. Masarap, sabi daw ni Mother Lot, senior namin. Hindi mo na kami ngayon makatugtog, mga Kawaremix. Kulang yung instrumento namin. Nasa sa hiraman yung instrumento, kulang. Next time, mag-upload kami ng mga bagong mga tugtog naman. Coast Guard, ang pinakadako good. Sa Taclaran Ngayon, yung mga upload namin, yung mga fishing muna, mga fishing. Alam muna yung mga... Lagi nasa dagat lagi yung mga ano namin. Waray tugutin na. Mga fishing vlog muna kami ngayon. Dahil ang tugtog namin, hindi pa na kumpleto yung instrumento. Ginamit nila sa Laguna ni Waremix Cards. Nandun pa sa Laguna, nagsano pa. Nagkakalat. Pero darating din yan, mga susunod lang ng mga araw. Kumpleto din yan. Kaya ito, nag-ipon-ipon muna kami dahil parehas walang pasok, dahil may bagyo, walang laot, dahil malaking alon. Papugi muna. Ito, ulam na lang to. May pasalubong si Waremix for din na bahalina. Galing Samar. Kaya ito, Ulam na lang to, ulam. pinagsasama-samahan muna namin ngayong gabi. Dali na! Nga! Nagkarating din ng umayos kahit may bagyo. Kahit may bagyo, di ako stranded. Nakalusot din sa biyahe kahit may bagyo. Bagyong Florita. Pagdinig ng mga Kawaremix. Pauwi, may bagyo. Pabalik, may bagyo pa rin. Nandito yung si Waremix Rug. Kainuman namin. Ito pala mga Kawaremix. The Anchor Channel. Yung cameraman ng Dankor. Kaangkor. Balo na kumain. Hindi, nangungunan muna ako. Humigop muna ng mainit na sabaw. Hanap muna ako. Tataguan sa bagyo. Tumawa ako doon. Bagyo kasi. Hindi, ito lang. Una dito. Una. Wala na ako dito. Hindi, dito. Hindi, dito lang. Tagal nang hindi kami nakapag-video sa tugtog namin dahil puro busy lagi sa mga trabaho. Kaya video muna kami pansamantala sa aming pag-laot. Kaya nga, panisig.
Dahil makapag-focus. Kawarin dito. Iingat lang kayo. Iingat ka rin. babalayan ko, Truha, babalayan ko. Maraming salamat kay Lord. Kahit pa paano, kahit dumating yung bagyo na dito pa rin kami sa gilid. Hindi kami pinayagan lumaot. Thank you, Lord. Sama-sama pa rin kami lahat. Binibigyan mo pa rin kami ng magandang kondisyon ng panahon. Safety kami sa bagyo. Kukuhain lang muna ininom namin. Wala kami pambili. Kagubli kami dito sa gilid ngayon. Dito si Remix Surreal Patata. Papakondisyon lang dahil paglampas ng bagyo, hanap buhay na naman to. Ipon lang kami pag may bagyo. Kakaroon lang kami ng panahon. Watak-watak. Hirap talaga ng buhay. Kailangan talaga ng Kailangan kumayon. ekonomiya para mabuhay lang ang pamilya. Hindi Ismail lang pwede. kahit may bagyo. No? Pero pag naging okay na kami sa aming videos sa YouTube, sigurado na to, sama-sama na lagi kami kahit saan pumunta. Tayo. Pagpalain lang ni Lord. Maestro. Sound trip muna, mga Kawarenix. Sayawan na. Harap sa mayor. Isang buhay na nagpakasal si Remix Pardin sa Mar. Pahayahay muna. Tawagin ng mga Bisaya. Sound trip muna, sound trip. Namin lead guitar. Laging busy lagi sa trabaho niya. Bihira lang kami ang panagpo. Busy lagi. Panoorin mo lagi yun, Kawarenix. Natutuwa yung singer namin mga ganot. Nagpapagalma sa bagyong Florida. Sigurado ito sa ibis, makakalahat kami. Kalmada to. Dahil natutuwa lang. Natutuwa lang dahil dumatang si Remix Pardin. Isa na mo namin brother. Oray Slick. Tulog ang bagyaw. Kaya ang buhay ng mga oray. Bisaya, Kawarenix. Pag walang ng buhay, kasayahan mo na para iwas stress. Gitarista kami ho. Gitarista kami na
Pagsilip sa adlaw, abi rasa'y pagtapat. Alam kami, ulan, ayaw na kamay na. Gusto ang lahat sa akin. Ulan, pagsilip sa adlaw, abi rasa'y pagtapat. Yes. Ayos din, Kawa Remix. Pawisan din.